Kaluguran kong kapatad at kalupang bininyagan, kilub da rin nga pa to Dominguna ning Adbiento, at yung katamong siyam al kaluguran kong kapatad at kalupang bininyagan, kilub da rin nga pa to Dominguna ning Adbiento, at yung katamong siyam aldo, rin katamong simbambengi o misa de Gallo, katamong pisyag, yung katamong kasalpantayanan, panalangin, ampong kapasalamatan king Diyos. At ngayon mirastana king katamong pigsadyan a panahon, yung panahuna ng Pasko. Agkatanda kayo ngayon pigunaman tayo iting panahon at nanong panagkat na kekatamo.
mapanalangin ang mga sumusunod. Pasasalamat ni na Romero and Lolita Celso, Ed and Loli Valeroso, Miller and Maricar Limhoco, Rizalde and Imelda Stolas, Raul and Medicacho, Precious Farm, Rizan Farm, Sunny and During David, Romy and Pasing Reyes, Danilo and Naapo Aniway Bailon, Rafi and Cynthia Cruz, Linda Cruz, Kasutomo and Digna Corahasi, Nene San Jose, Mike and Elosa Mahed, June and Cynthia Sagum, Ira and Inigo Sagum, Petronila Monet Lirio Castro, Simon Lim Jr., Maria Teresa Blas and family, Almario and Sol Ramirez, Dory Puno Macalino, Hobert and Tess Urbeta, Elvira Gonzalez Ramos, Eden Gonzalez, Romarico and Joy Gonzalez, Michael and Emmy Gonzalez Malana, Meli Reyes and family, Beng and Bong Taruk, Marifacio and Catalina Leoni, Mike and Edna Sanguyo, Felix Mapoy and family, Prime Group, June and Jen Tetangco, Karen Miranda Chan, Dada and Tam Beltran, Daisy Diaz, Marites de la Cruz, Kabigting Sisters, Marilu Duquesa, Marian Yanga, Norman Ronquillo, Marivic Ronquillo, Lucia Ronquillo, Isidro Servidad, Narciso and Dolor Buco, Mirna and Timoteo Cruz, Jimmy and Nora Sagum, Roger and Epi Valdez, Archer Ansel Lopez, Mr. and Mrs. Giovanni de Guzman, Mr. and Mrs. Rodolfo Navarro, Mr. and Mrs. Jaime Mina, Mr. and Mrs. Javier Locto, Jeril Bantuan, Justin Tomas, Parungaw family. Special intention na Brian and Marivic Gonzalez Suarez, Juanito Calma, Silvia Bautista, Edith Bautista, Rodrigo Santos, Desa Joy Sale, Lucky and Erica Cruz, Anthony and Donalis Fajardo, James Dunn and Gina David, Jason David, and Merlin Lisa David. Para sa paggaling, nina Barry Garcia, Flor Eugenio, Leti Calma, Rosalina Puno, Norma Balatbat, Erasmo Manango, at para sa kaluwalhatian ng kaluluwa ni na Ingracia, Apolinario Siriaco Saturnina, Felipe Ramil Salvador Pastora, Raymart, Esperanza, Anastasia, Arsenia, Virginia Enrique, Leonora, Jesus, Emmanuel Brida. Salamat po. Magsitayo po ang lahat.
gloria in excelsis Deo. Palakpakan po natin ang Panginoong isinilang sa atin.
Kristo, ang kataas-taasan, kasama ng Diyos Di sa Diyos sa kaitaasan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pinasikat mo sa gabing ito ang sinag ng iyong liwanag na totoo. Pasikatin mo sa amin ang iyong liwanag sa kalangitan na ngayoy aming pinatutuloy sa aming pamumuhay sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isayas. Nakatanaw ng isang malaking liwanag ang bayang malaonang nasa kadiliman. Namanaag na ang liwanag sa mga taong namumuhay sa lupaing balot ng dilim. Iyong pinasigla ang kanilang pagdiriwang, dinagdagan mo ang kanilang tuwa. Tulad ng mga tao sa panahon ng anihan, tulad ng mga taong naghahati ng nasamsam na kayamanan. Nilupig mo ang bansang umaalipin sa iyong bayan, tulad ng pagkalupig sa hukbo ng Madyan. Binali mo ang panghambalos ng mga tagapagpahirap sa kanila, sapagkat ang panyapak ng mga mandirigma, ang lahat ng kasuotang tigmak sa dugo ay susunugin, sapagkat ipinanganak para sa atin ang isang sanggol na lalaki. Ibinigay ang isang anak sa atin, at siya ang mamamahala sa atin. Siya ang kahangahangang tagapayo, ang makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, ang prinsipe ng kapayapaan. Malawak na kapangyarihan at walang hanggang kapayapaan ang ipagkakaloob sa trono ni David at sa kanyang paghahari, upang matatag ito at pananatilihin sa katarungan at katuwiran, ngayon at magpakailanman. Isasagawa ito ng makapangyarihang Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sa ati sumilang ngayon, manunubos, Kristong poon. Sa ati sumilang ngayon, manunubos, Kristong poon. Purihin ang Panginoon, awitan ng bagong awit. Ang poon ay papurihan nitong lahat sa daigdig. Sa ati sumilang ngayon, manunubos, Kristong poon. Awitan ng Panginoon, ngalan niya ay purihin. Araw-araw ang ginawang pagliligtas ay banggitin. Kahit saay ipahayag na ang poon ay dakila, sa madla ay ipahayag ang dakila niyang gawa. Sa ati sumilang ngayon, manunubos, Kristong poon. Lupa't langit ay magsaya, umugong ang kalaliman. Lahat kayo na nilikhang nasa tubig ay magdiwang. Ang bukirin at ang lahat ng naroon ay sumigaw, pati mga punong kahoy sa galak ay mag-awitan. Sa ati sumilang ngayon, manunubos, Kristong poon. Ang poon ay pupurihin, pagkat siya ay daratal. Paririto sa daigdig, upang lahat ay hatulan. Tapat siya kung humatol,
at lahat ay pantay-pantay. Sa ati sumilang ngayon, manunubos Kristong poon. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo kay Tito. Pinakamamahal kong kapatid, inihayag ng Diyos ang kanyang kagandahang loob na nagdudulot ng kaligtasan sa lahat ng tao. Ito ang siyang umaakay sa atin upang talikdan ang likong pamumuhay at damdaming makalaman. Kaya't makapamumuhay tayo ngayon ng maayos, matuwid at karapat-dapat sa Diyos, samantalang hinihintay natin ang ating inaasahan, ang dakilang araw ng paghahayag sa ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo sa gitna ng kanyang kaningningan. Ibinigay niya ang kanyang sarili upang iligtas tayo sa lahat ng kalikuan at linisin para maging kanyang bayan na nakatalagang gumawa ng mabuti. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ito'y balitang masaya, manunubos sumilang na, sa ati Kristo poon siya. Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, iniutos ng Emperador Augusto na magpatala ang lahat ng nasasakupan ng impyerno ng Roma. Ang unang pagpapatalang ito'y ginawa ng si Serenio, ang gobernador ng Syria. Kaya't umuwi ang bawat isa sa sariling bayan upang magpatala. Mula sa Nazaret, Galilea, si Jose pumunta sa Bethlehem, Judea, ang bayang sinilangan ni Haring David, sapagkat siya'y mula sa angkan at lahi ni David. Kasama niyang umuwi upang magpatala rin si Maria na kanyang magiging asawa na nooy kagampan na. Samantalang naroon sila, dumating ang oras ng panganganak ni Maria at isinilang niya ang kanyang panganay at ito'y lalaki. Binalot niya ng lampi ng sanggol at inihaga sa isang sabsaban sapagkat wala ng lugar para sa kanila sa bahay panuluyan. Sa lupain ding iyon ay may mga pastol na nasa parang nagpupuyat sa pagbabantay ng kanilang mga tupa. Biglang lumitaw sa harapan nila ang isang anghel ng Panginoon
at lumaganap sa paligid nila ang nakasisilaw na kaningningan ng Panginoon. Natakot sila ng gayon na lamang, ngunit sinabi sa kanila ng anghel, "Huwag kayong matakot, ako'y may dalang mabuting balita para sa inyo na magdudulot ng malaking kagalakan sa lahat ng tao. Sapagkat isinilang ngayon sa bayan ni David ang inyong tagapagligtas, ang Kristong Panginoon. Ito ang palatandaan. Matatagpuan ninyo ang isang sanggol na nababalot ng lampin at nakahiga sa sabsaban. Biglang lumitaw sa tabi ng anghel ang isang malaking hukbo ng kalangitan na nagpupuri sa Diyos. Gloria in excelsis Deo. At sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Magandang gabi po sa inyong lahat at Merry Christmas po sa inyong lahat. Pag-greet niyo po ang katabi niyo na Merry Christmas. Merry Christmas po. Nagpapasalamat po tayo sa ating Parish Finance Council, pamuno Dr. Alvin Balatbat, sa ating Parish Pastoral Council sa pamuno ni Ate Cynthia Sagum, sa pangunguna sa atin ng ating pagsisindi ng ating kandila ng Pasko. Palakpakan po natin sila. Yung pong mga nakapagsimba sa inyo ng Misa de Gallo o Simbang Gabi, meron pong isang kanta na pang-Advent o pang-Simbang Gabi, kaya lang sa Kapampangan po siya, yung nakakaintindi po, nakakaunawa. Ganito po yung kanta. Sabi ko pala, hindi na ako kakanta. No? Kakanta na naman ako. So, ganito po yung kanta. Sabi nung kanta, Simbambengi, malamabengi, ing malama Diyos kalapit ng kalapit king tao. Ulitin ko po yun. Ing malama Diyos kalapit ng kalapit king tao. Ang mabuting Diyos, ang banal na Diyos ay malapit na malapit na malapit na sa tao. Ang banal na Diyos ay malapit na malapit na malapit na sa tao. Ing banal, ing malama Diyos kalapit ng kalapit king tao. Isn't it, this is Christmas? Ito po ang Pasko. Inilapit ng Diyos ang sarili niya sa tao. Inilapit ng Diyos ang sarili niya sa ating pagkatao, sa ating katauhan. Kung titignan po natin, ang mga naunang nakakita, nakasaksi sa Kristo na isinilang, sa Hari na isinilang, ay sino? Sino po yung unang nakasaksi? Sa mga hari, kay Kristo nung isilang siya. Sino na unang nakakita? Mga anghel? Sino po yung unang nakakita? Sino yung unang bisita niya? Ha? Yung tupa? Karami nating tupa dito. Yung tupa ba? Ha? 3 hari? Late na nga sila. Sino ang unang nakakita? Ang pastol. Ang mga pastol na nagbabantay sa kanilang mga tupa. Ang mga pastol sa lupain ding yun ay may mga pastol na nasa parang nagpupuyat sa pagbabantay sa kanilang mga tupa. At kung titingnan natin, sino po yung mga pastol? Hindi naman po yan mga hasindero. Katulad ng marami sa bahay pare. Hindi naman po yung kontraktor. No, Boy Pax. Hindi naman po yan mga hasindero. O John Sagom. Hindi. Sino yung mga to? Sila po ay ang mga taong nireject ng kanilang komunidad.
Sila po ang mga taong anawim. Sila po ang mga tao na nasa laylayan. Mind you, nasa pastulan sila. Wala sila sa syudad. Ibig sabihin, they are excluded in the community. At sino yung mga yon? Usually, yung mga ini-exclude nila ay yung mga kinukonsider nila the people that they consider na marumi, mga taong mababa ang pagkatao, mga taong marungis ang pagkatao, mga taong makasalanan, mga taong tinatapon-tapon at nire-reject ng kanilang kapwa. Sa kanila nagpakita ang Panginoon. They encapsulize humanity. Sila ang tumatayo sa tao, sa ating pagkatao. Kaya nga, anong ginawa ng Diyos? Ing malama Diyos, malapit king tao. King Pasko, nilapit ning Diyos ing sarili na king tao. Nilapit ng Diyos ang sarili niya sa tao. Hindi ang tao ang lumapit sa Diyos, kundi ang Diyos mismo ang lumapit sa tao sa pamamagitan ng pagsilang ng kanyang bugtong na anak para sa ating kaligtasan. Question, bakit kailangang lumapit ang Diyos sa tao? Simpleng sagot, dahil sa kanyang pag-ibig. For God so loved the world that He sent His only Son, not to judge the world, but to give life. Dahil sa dakilang pag-ibig ng Diyos. Pero kung titignan natin, bakit nilapit nga ng Diyos ang sarili niya? One, nilapit ng Diyos ang sarili niya sa tao dahil nilayo ng tao ang sarili niya sa Diyos. Remember, yung kasalanang mana natin, yung ginawa sa Genesis ni Adan at ni Eva, nilayo ng tao ang sarili niya sa Diyos. And every time we sin, sa mga pagkakataon na tayo nagkakasala, sa mga pagkakataon na tayo hindi nakakagawa ng mabuti, sa mga pagkakataon na tayo nagiging masama sa ating kapwa, tayo ay lumalayo sa Diyos. Kaya nga, anong ginagawa ng Diyos? Ang tao na lumalayo at lalayo sa Diyos, ang Diyos mismo ang lalapit sa Kanya. Ang Diyos mismo ang lumalapit sa Kanya. And so, sa pamamagitan ng pagsilang ni Jesus, nilapit tayo muli ng Diyos. Nilapit ng Diyos ang Kanyang sarili sa sangkatauhan. Amen. Pangalawa, bakit nilapit ng Diyos ang sarili niya sa atin? Kasi tumalikod tayo. Tumalikod ang tao sa Diyos. At anong hinarap ng tao? Hinarap ng tao hindi ang liwanag ng Diyos, kundi hinarap ng tao ang kadiliman. Sa unang pagbasa, sa libro ng Propeta Isaias, sa aklat ni Propeta Isaias, anong sabi niya? Nakatanaw ng isang malaking liwanag, ang bayang malaon ng nasa kadiliman. Namanaag na ang liwanag sa mga taong namumuhay sa lupaing balot ng dilim. And so, in His time, sa panahon ng ating Panginoong Jesucristo, even sa matandang tipan, makikita natin ang pamumuhay ng tao. Sabihin natin, ngayon makasalanan lahat ng tao. Hindi po. Makikita natin sa pamumuhay ng tao, noon pa, ay nandyan na ang pagkakamali, nandyan na ang kasalanan, nandyan na ang pagtalikod, nandyan na ang mismong pagkalunod natin sa kasamaan. At kung titignan natin, mga kapatid, sa pagsilang ni Kristo, sa pagsilang ni Jesus, na siyang ilaw ng sanlibutan, sa pagsilang ni Jesus, na siyang liwanag ng sanlibutan, tayo ay pinaliwanagan. Tayo ay nagkita nung kanina po na tayo magsimula sa misa. Sinimulan natin ito. Sinimulan natin to sa mismong
Sinimulan natin to sa mismong pagsisindi ng kandila. Sinimulan natin to sa mismong pagbabahagi ng liwanag. Ibig sabihin, kay Kristo, si Kristo na liwanag ng sanlibutan, ang nagsindi sa atin, ang nagbahagi ng liwanag sa atin, kaya tayo rin ay magbahagi ng kanyang liwanag sa bawat isa. We share the light. We don't own the light, but we share the light for everyone. We share the light of Christ para mawala ang kadiliman at magliwanag ang sanlibutan. Dahil ang isinilang sa unang Pasko, 2,000 years ago, ay ang liwanag ng sanlibutan. Amen. Pangatlo, bakit po ang Panginoon mismo, bakit nilapit ng Diyos ang kanyang sarili? Bakit nilapit ng Diyos ang kanyang sarili? Bakit nilapit ng Diyos ang kanyang sarili sa tao? Sige po. Bakit nilapit ng Diyos ang kanyang sarili sa tao? Nilapit ng Diyos ang kanyang sarili sa tao dahil nawala na ang kabutihan ng tao. Historical background, noong panahon ng ating Panginoong Jesucristo ay nalugmok sa kasalanan ang mga tao. Nalugmok sa maling sistema. Hindi lang po ngayon ang maling sistema. Panahon pa ng Panginoon na sa matandang tipan pa, sila ay nalugmok sa masamang sistema. At kapag ang isang tao ay nalugmok sa masamang sistema, ano ang nangyayari sa kanya? Hindi na siya nakakita ng kabutihan sa kanyang sarili. Hindi na siya nakakita ng kabutihan sa kanyang sarili. At kung ang isang tao ay hindi na makakita ng kabutihan sa kanyang sarili, hindi siya makakita ng kabutihan sa kanyang kapwa-tao. Kasi sa kanyang mismong sarili, hindi siya makakita ng kabutihan. Ito po ang nangyayari sa mga taong nalugmok ng maling sistema. Ito rin ang nangyayari sa mga taong nalugmok sa bisyo, nalugmok sa droga, nalugmok sa ibang klase ng addiction, nalugmok sa kasalanan. Yung nasa rock bottom ka at hindi mo na alam ang gagawin mo. Ang nangyayari ay mga tao na hindi na nila nakikita ang kabutihan sa kanilang pagkatao. Anong ginawa ni Kristo? Anong ginawa ng Pasko? Ang ginawa ng Pasko, ang ginawa ng unang Pasko, ibinalik ni Kristo ang pagtingin natin sa kabutihan ng tao. Ibinalik ng ating Panginoong Jesucristo ang pagtingin natin sa kabutihan ng tao. Sabi po ni San Pablo sa kanyang sulat kay Tito sa ikalawang pagbasa, ibinigay niya ang kanyang sarili upang iligtas tayo sa lahat ng kalikuan at linisin para maging kanyang bayan na nakatalagang gumawa ng mabuti. Nakatalaga tayo na gumawa ng mabuti. Ibig sabihin, goodness is innate in us. Ang kabutihan ay nasa sa ating lahat. Kailangan lang nating matuklasan, makita, kilalanin ang kabutihan ng bawat isa sa atin. Una ang ating sariling kabutihan. Sa pagsilang ng Panginoong Jesucristo sa unang Pasko, ang unang Pasko ay nagsasabi sa atin, hoy tao, mabuti ka. Hoy Joseph, may kabutihan ka. Hoy Pedro, may mabuti ka, may kabutihan ka. Kaya, tuklasin natin, tignan natin, yakapin natin ang kabutihan ng bawat isa sa atin. Para maibahagi natin ito sa ating kapwa-tao. Ang ginawa ng Pasko
pinaliwanag, pinakitang maliwanag ni Kristo ang kabutihan ng tao. Sa mga sandali, may mga sandali na nalilimutan natin na tayo mabuti. May mga sandali na nalilimutan natin na tayo ay may kabutihan. Ipinapaalala ng Pasko na may kabutihan ng tao, na ikaw ay mabuti. Di po ba? Makita natin, pwede sa season ng Christmas, kapag panahon na ng Pasko, mababait ang mga tao. Mababait ang mga tao. Siguro, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mga 7 na siguro yung nagbigay ng sobre sa akin kanina, ng aginaldo mula kanina. Siguro may magbibigay pang ano niyan, 30, ganun. No? Mababait ang mga tao. Kung minsan po, pag panahon ng Pasko, kahit yung boss mong masungit, pagdating ng Pasko, bibigyan at bibigyan ka ng bonus. Bibigyan at bibigyan ka ng regalo. Kahit yung manager mo sa opisina, yung manager mo na sobrang suplada, pagdating ng Christmas party, makikisalo yan sa'yo. Kahit yung mga sundalo at mga militar at mga rebelde, pagdating ng Pasko, nagsisisfire. Ngayon lang panahon ni Duterte, walang ceasefire. Nagsisisfire yan. Kahit magkaaway, pagdating sa Pasko, kahit may problema sa pamilya, kahit may tampuhan sa pamilya, kahit may nag-aaway sa pamilya, pagdating ng Pasko, pagharap sa Noche Buena, pagharap sa mesas ng Pasko, nagkakasundo ang mga tao. Na pinapakita ng Pasko sa atin na tayo ay mabuti. At tayo'y tinatawagan ng Pasko every year. Sana hindi lang pag Pasko, kundi sa bawat araw ng buhay natin, tuklasin natin, tignan natin, yakapin natin ang kabutihan ng ating sarili at ng ating kapwa-tao. Dahil ang isinilang sa unang Pasko, ang unang-unang tumingin, ang unang-unang nakatuklas ng kabutihan sa puso ng bawat isa sa inyo. Amen? Amen. Isang mapagpala, masaya, isang ligtas na Pasko sa ating lahat. Merry Christmas po sa inyong lahat. Sumasampalataya ako sa Diyos, sa mga makapangyarihan sa lahat. Na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus na matay nilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga